Nandito ako ngayon sa market kasi naghahanap ako ng garbage truck. Kasi magtatagal daw na walang dadaan na basura, mabaho ng aming basura. Kaya lumabas ako saglit gamit ang aking wheels. Ito guys, papakita ko na naman sa inyo kung ano yung mga nasa dinadaanan ko. Ito yung harap ng Wenchang Street dito sa market namin na pinakabungad. Gamit ang aking car, dito si host, naghahanap ng truck garbage. Wala tayong truck garbage. Kaya uwi tayo ngayon. Yan. Parang mahirap mag-bike, maraming sasakyan. Maglakad na lang tayo para mas makita nyo yung nadadaanan ko. Bitbitin ko na lang ang aking bisikleta dahil ang yung host ay nandito. Walang ano, ito ang kanilang tindang pang-almusal, snacks. Bili tayo. Bili tayo ng tofu. Kaya, sasani. Yan ang kanilang Peking duck. Siya na. Yan ang nabili natin. Okay. Ang ganda ng kanilang suso. Ay, hello. Suso mo. Sino yung kalo? Yan, paano sila mag-display. Oo, ay ito. Sesame. Tatani. Ha? Ganyan sila. Tignan nyo paano sila mag-drive ng motor dito. Magdidikit-dikit yan, pero tignan nyo.
Apa ya? Hai. Fresh na fresh ang mga paninda nila dito. Mahirap maglakad ng may dalang bisikleta. Wow. Kahit na. Repol yung maliit. Keso mo. Suya. Ayun. Mag-bike na tayo. Dahil wala yung basurahan. Para may stoplight ako, hihinto ako. Sa bahay na ako. Na tayo. Maghuhugad na tayo ng ating suot. Sai-chen! Doon na yung lola ko, nag-aantay na sa akin sa loob. Hindi pwede ipasok yung damit natin galing sa labas. Bye! Maghubad na ako sa harapan niya. Pasok na natin itong nabili nating tofu. Yung lola ko. Hi, ma! Be? Sabi ni lola, lumabas daw ako nakaganito. Sabi ko, hindi. Okay, may tawag pa tayo. Wey, laban niya. Ay, beto chang. Ay, wey chang, beto chang. Hayo ni, hayo ni. Hayo ni, hayo. Hayo. 必须知道这个病人的体厚跟宽度、长度，我们才会决定画这个肺的范围。Ibe pait daho. Ibe, may kan say ibe daho. Ika,
Chimpo ay wichan niya. Harang-harang. Bove ne. 0.3公分的病灶，因为胸部 Okay lang ma. Ha. 高雄小港医院胸腔内科医师陈黄琪不久前遇到了病患，就让他 Oh, boy, chuya wala. Nagtao. Ha. 可健康检查目前哦都是叫做 X 光片。那 X 光片做下来 Oh, 之后， sa tao. Gwa da copy mat. Itenten lang. 这些员工 Gwa da copy. 这些员工过了3个月到6个月不舒服，后来再去重照一张 X 光片，都已经被诊断叫肺癌第4期。 Ito, saan sa may ay chow? May ay chow. 到第4期，这是落差很大的。根据卫福部的统计资料显示，肺癌从94年到109年，已经连续16年是10大癌症死亡率的第1名。来看最近5年的数据， Ayo, be, nyo na ya.